Okay, so pre, parang MG. Ayan, so gaya nung sinabi mo nung nakaraan, yung CT100 niya, Kawasaki Badja, hirap daw umi-start sa umaga. Gaya nung akin, ito sa akin, CT125 naman to, Kawasaki Badja. Sa umaga, nagsasuffer din kami niyan eh. Hard starting. Hard starting, cold start, ayan. Ang basihan, gawa ng, ito, sabihan to noon pa eh, nalamigan daw. Nalamigan, kung bakit nalamigan, dahilanan na malamig daw yung panahon, malamig ang klima. Gaya nung sabi niya sa kanila, sa bukid, malamig daw doon. Eh, ito naman sa amin, malapit sa Tagaytay ito, malamig rin ang dito, klima. Pag tuwing umaga, mag-atid sa eskwela, ganun din, nag-suffer dito hard starting. Minsan, isa, dalawa, pangatlo, pag hirap siya umandar. Ngayon, ang gawin mo pre, gaya nga nung ni-reply ko sa iyo, choke, gamitin natin yung choke kasi design naman talaga yon para sa mga ganung senaryo eh. So yung motor natin, ano man ang modelo, meron niyang features na choke. Ito yun Pero sa akin kasi kung ako tatanungin, meron ako nakaugalian na ganyan yung talaga bago ko i-start yung motor, ginagawa ko, kickstart muna. Kickstart, 3 beses. 3 times ako mag-kickstart. Hindi pa naka-on yung ignition. Para lang malubricate yung mga metal moving parts sa loob ng makina. Sa taas, yan, yung langis niya magulantangan. Kasi kapag ka malamig, gaya ng mantika, yung langis, kapag ka malamig, namumuo. Namumuo, naninigas, ganun yan siya. So, yun. Diskarte. Kick mo muna, pre. Yan, kick natin. Kick tayo. Yan. Di mo muna ignition on. Sa akin kasi ganun ginagawa ko, pre. Kick muna 3 times. 1, 2, 3. Okay, so yun na. Nakick muna 3. Ngayon, gagamitin na natin si choke. Kasi, eto yun eto yung choke natin. Ay, matrabaho ng choke, sabi nung ilan. Yung choke kasi, yun nga, ginagamit ito kapag malamig ang panahon, yung makina hirap mag-start, ginagamit yung choke. Ang purpose niya is to enrich the fuel mixture papuntang combustion chamber. Yun yung purpose ng choke na ito. Okay? So, start natin. On, choke, fully, half, merong fully close, or fully open. Dalawang klase yon. Kung bakit dalawang klase, papaliwanag ko mamaya. Start. Uy, ang galing Wala taga-alalay eh. Okay, so naka-choke tayo, ini-start mo siya na naka-choke yung makina. Meron kayong sa paggamit nito, pare, meron pa rin talaga mga experience. Ano 'yon? So ito experience na to. Yun nga, sabi niya kapag ini-start niya, ito hindi niya pinapakilamanan. Hirap talaga umandar. Totoo 'yun. Siyempre, malamig nalamigan ng makina. Yung mixture ng carb natin nagiging lean. Totoo yun, nangyayari talaga yun. Kaya kailangan natin gamitin yung choke para i-enrich yung fuel mixture papuntang combustion chamber. Sabi niya, pare, yung akin naman, kapag halimbawa, binitawan ko yung choke, binitawan ko na yung choke. Pag binitawan ko yung choke, ang nangyayari, parang, namamatay daw, sabi niya. Ito, pinatay ko lang, sample lang naman. Every time daw na binibitawan niya ito, agad, di ba, i-start niya, ganyan. Start. Tapos, yun, umandar. Ngayon, kapag ka daw binibitawan niya, namamatay. Bakit namamatay? Ngayon, namamatay talaga yan kasi nga, hindi pa mainit yung makina. Kailangan natin ma-purify yung gas papuntang combustion chamber. Ito yun eh.
Pagmula karburador. Kapag ka malamig ang panahon, pre, malamig ang karburador, malamig ang intake manifold, malamig ang combustion chamber, malamig yung dadaanan yan. Kapag ka malamig yung mga yan, mga metal yan, alam naman natin kapag ka malamig ang panahon, yung bakal, nagkakaroon niya ng moisture, labas at loob. Kaya, nagiging lean yung mixture ng carburetor natin papunta rito, kaya nahihirapan sunugin ng spark plug. Kaya, hirap umandar yung makina. Yun na rin yung hard starting niya. Ganun yun siya. Cold start kung tawagin. Okay, so yan, ano natin yung detalye, no? Okay, may nagtanong, sabi niya, pre, gaano katagal gamitin yung choke? Di, halimbawa, ini-start ko. Okay, start ka. Tak. Start. Ngayon, nag-choke siya, no? Gaano katagal gamitin yung choke? Para bitawan ko na yan, yung hindi na mamamatay yung makina, at pwede na siyang umusad, umarangkada, bumiyahe na, ganon. No? Ngayon, ito merong requirement na, let's say, 2 to 3 minutes, pre. 2 to 3 minutes, pwede mo nang bitawan yung choke. Kasi, yung una, di ba, in-start niya, ganyan, naka-choke siya. Gumana, nung binitawan niya, namamatay. I-start ulit siya. I-start ulit siya. Tapos, pag bibitawan niya, namamatay. Kasi, hindi pa mainit yung makina. No, ganun yun siya. Okay. Maliban doon, gaano katagal? Yun, 2 to 3 minutes. Bakit 2 to 3 minutes? Sa 2 to 3 minutes, pre, during the process na yon na naka-choke ka, no, kumbaga, marireach niya na, iinit na yung makina sa loob ng 2 to 3 minutes o sabihin natin 5 minutes bago ka bumiyahe. Yung iba, nagpapainit talaga ng makina, regular yon every time na babiyahe sila. Tamang kaugalian yun ng mga driver na painitin muna yung makina bago ka babiyahe. Kasi meron tayong hinahabol na normal operating temperature. Yung normal operating temperature, yun yung tamang init na makina para kumbaga ready na siya para ibiyahe na ng talagang biyahe na. Kahit saan pa man yan pumunta, mag long ride man yan or ano pa, kailangan natin ng normal operating temperature kahit sa mga sasakyan, ganun din yan. Yung sasakyan kasi pre, meron silang mga temperature gauge. Analog, meron digital, ito naman wala. Kaya dito, 2 to 3 minutes, basihan, o kaya pakiramdaman, kailangan mo pa rin painitin yung makina para ma-sustain na yung okay na yung minor niya, hindi na siya mamatayan, at the same time, maganda yung response ng throttle, aggressive yung makina, maganda siya umarangkada. No, yun siya. Okay, meron na naman pre, may nagtanong nung nakaraan. Kailangan ba talaga yung normal operating temperature bago ibiyahe yung makina? Oo naman, syempre. Kasi kapag ka hindi, ayun, para kang tao, nakakagising lang, pinatakbon mo ka agad. Di pa, wala man lang stretching, hindi man lang nakaunat-unat, ni nakahigop ng kape, wala. Di man lang uminit di ba? Masama sa makina. Merong mga sintomas na mararamdaman mo kapag ka wala pang init, wala pa sa normal operating temperature biniyahe mo na siya. Okay, ano yun? So, yung mga bad effect, ayun, minsan may nagsabi, unang andar niya, yun nga, namamatayan yung makina. Sumunod naman, biniyahe na kagad, hindi pa mainit yung makina. Palyado daw, sabi, pag ginagamit niya to. Yung throttle niya, hindi responsive. Brop, gumaganyo. Brop, parang putol-putol. Akala mo putol-putol yung supply ng gas. Akala mo putol-putol yung supply ng kuryente. Parang gano'n, palyado kung tawagin. Namamalya. Yun pala yung sintomas niya. No? Pag hindi mainit yung makina at hindi pa siya ready talaga, bumiyahe. Kaya kailangan natin yung normal operating temperature. No? Kapag ka na-reach mo na yung normal operating temperature, maganda na yung responsive na makina. Rang, gaganon yan siya. Hindi gaya nung pag hindi pa siya ready, yung prop, kahit sa takbuhan pre, mararamdaman mo yan. Yung gaganyan-ganyan muna, mahinginig muna bago uusad ng ganon. Yun.
Kaya yun, yung mga normal at kaganapan na dapat natin sinasagawa bago tayo bumiyahe sa umaga, ano? Hard starting issue ng Kawasaki CT125 Badja. Una, kick muna, 3 times kick, 3 times ng kick. Kung bakit? Para yung langis niya matagtag natin, tapos malubricate na rin yung mga metal moving parts ng makina. Gagana yung langis na yun, mula sa baba, akit yung sa taas, no? Kumbaga, bubuhayin natin yung natutulog niyang dugo. Tatagtagin na natin. Yan, ganun yan siya. Kick mo muna. Di pa ginagana yung ignition on, hindi pa. After nun, pangalawa, choke ka. Choke mo siya, tapos start mo na. Yan. Paandarin mo naman siya. Hold mo yung choke ng mga 2 to 3 minutes. Yan. Yung pangalawa, choke ka ng 2 to 3 minutes. After ng 2 to 3 minutes, or even 5 minutes, yan, marireach mo na ngayon yung normal operating temperature. Ayun na siya. Nasa normal operating temperature na yung makina. Tetest mo na ngayon. Responsive na yung throttle. Wang, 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 wang. Yan. Responsive na yung throttle. Aggressive na yung makina. Kahit binalik mo na yung choke. Aggressive na yung throttle. Wang, wang, wang. Walang delay. Walang palya. Aggressive na yung makina. And then, ready na siya sa long drive. Yan. So, yun lang yun. Sana may naiambag pre, ano, kahit sa mga konting ideya. At sa ulitin, kung meron mang katanungan, lagay mo na lang sa baba. Ako nang bahala niyan pre. Ikaw na bahala sa akin. Thank you. Once again, paring Jun. Salamat. Bye-bye.